What's up mga Bisaya? May buntag sa iyong tanan. I'm here with my team today to celebrate the season of love. Say hi guys. Hi! So join us as we eat the food and bahala sila magdula. Okay? Siya si EJ, bilang malaki, pinakamalupit. Alright, exchange gift time. Let's do this. Pag na-adjud siya kay Kuan, happy ang tanan. Kuan man siya, parang hindi man siya mga Sapatos. color ko. Wala pa rin. Actually, na-surprise mo. Nakabunot kong chamoys. Kinagaan ko sa nga hindi. Duhang yata. At first. Seryoso, ginano? Cake ni ba? Chocolate. Life changing day. Litikog nila kuwan. Hindi sa Greek ka ito, pero meron ako dito. Bata pa rin siya. Mga tayo. Guapa. Actually, explain pa ba na ako siya? Kasi yung kural. Oo. Actually, boss, kayo makita mo gud na kung mahilig siya. Tama na po, kay pangayo mo gano'n sa kumisis ang isa. I-changes o! Ay, sasako na rin asawa ni. Pelo. Lutong Bisaya. Before ka magkano. That concludes today's episode. Thank you so much for watching. Have a good day, everyone. Bye-bye. Bye! Bye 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 bye. Thank you for couple.